Ayun. Yun yung nakuha namin ngayon. So, ang malalim pa ngayon, so maliligo muna tayo. So, ano pa hinihintay nyo? Tara, go. Go na. Uy! Kilaw muna tayo mga boys. Yun. Yun. Ang tawag dito sa amin, vanish shell. Ang grabe yun. Yun, so ayun mga koys, yung ulam natin. Meron tayong dalang maliit na manok kanina. Oh! Ah, grabe. Yo, what's up mga boys? Good morning at welcome sa ating panibagong vlog. So, ngayon ay kasama ko yung mga squad pa. Yun, so mangunguha kami ngayon ng tuway. So, ang tawag sa amin dito ay tuway, pero sa English, ang tawag po ay clamshell. So, nandito kami ngayon, kasama ko yung mga squads. Hey. Yun, meron tayong tour guide na si Tata. Yun mga boys, so tara, puntahan na natin kung saan tayo makakuha ng tuway or clamshell. So dito tayo dadaan. Yung mga palay natin malapit ng mahinog. Yan na. Rob, medyo traffic. Meron tayong dalang dahon ng saging para gamitin natin plato mamaya. What's up? Mga koy, so dito tayo dadaan. So mayroon tayong fish pan na madadaanan ngayon. Dito tayo. Yun. So dapat para feel na talaga yung buhay probinsya, dapat makapatay mga koy. Ayun. Yun, nakita nyo bang pa ako na dumi-dumi na? Yun. Dito tayo dadaan. Yung mga koy, so mayroon tayong wait lang kung yun, mayroon tayong dalang kanin. Ayun, mayroon tayong dalang kanin. Siyempre mayroon tayong dito, may box sa'yo na mga lalagyan natin. So andito tayo ngayon. Wow! What's up? What's up mga koy? So andito na tayo sa may fish pan. Yun. Pero hindi tayo dyan mangunguha ng tuway or clamshell. Hindi tayo dyan mangunguha kasi mayroong mga isda dyan, baka mapagalitan tayo. So pupunta lang tayo doon sa kabila at try natin doon mangunguha. Yun, what's up? So, andito na tayo sa fish pan. Yo.
Saman. So andito kami ngayon sa mangrove. Andito tayo. So dito tayo mangunguha ng tuway or anong klaseng mga shell na ating makukuha. Pero sa ngayon kasi high tide pa hindi tayo makakakuha. So andito tayo ngayon. Yung mga kasamahan natin, mga koys nasa taas ng kahoy. Yun. What's up, Kap? Maliligo muna tayo kasi hindi pa tayo makukuha ng mga kinason kasi sa sobrang lalim pa. So yun, nandito pa sila umakyat ng puno. So shout out nga pala dyan sa mga buhay probinsya, shout out sa mga OFW, shout out po sa inyong lahat. Ingat po tayo palagi. Yun. Boys, maliligo muna tayo ngayon. So ayun, naliligo na sila yung tour guide natin. So, nandito tayo ngayon. May nakuha tayo. Oh! May buntag! Yun, may nakuha kami, ano to? Kalas. Ay! Ang tawag po dito sa amin ay kalas-kalas. Yun, makikita na natin sa lupa sila nagbabangag. Gumagawa ng tunnel nila. Tumalon si Talon. Tumalon si Men. Hallelujah. Hallelujah. So, ang malalim pa ngayon, so maliligo muna tayo. So, ano pang hinihintay nyo? Tara, go. Go na. So, nanglangoy na sila, guys. Nanglangoy na sila, guys. Guys, maglangoy tayo. Swimming tayo. Hindi pa ako gayong punong namin. Okay, sisi. What's up mga koy? So yung tubig medyo palotay na tayo. Dito kanina pagdating namin dito yung tubig. So makikita naman natin. So ngayon dito na. Pababa na yung tubig. So antay na lang tayo mga koy. Grabe yung what's up mga boy, so pupunta muna kami doon sa may dike kasi pag dito hindi kami makapaggawa ng apoy kasi it's almost mag 11 na, medyo gutom na mga boys, so kailangan namin magluto. So punta muna kami balik doon sa itaas kasi doon tayo magluluto. So nakikita pa naman natin na hindi pa siya low tide talaga. So mayroon pang tubig, so kailangan
nating umakyat muna doon sa itaas. So tara. So para may panghaling tayo. Panghaling, pang-apoy rather. Para may pang-apoy tayo. So ayun na. So makuha tayo yun. Katalan nito, okay na to. Magagamit na natin to. So ayun mga kuys, nakagawa na tayo ng apoy. At ito lang yung ulam namin mga kuys. Yung karning manok, kasi nagdala kami kanina ng manok. Yun, nilagay namin sa bao. Bao. Yan. Bao. Bagul. Yun, so ayun mga kuys, yung ulam natin. Mayroon tayong dalang maliit na manok kanina. Gamay. Oh! Grabe. Yun mga kuys, kain muna tayo kasi medyo medyo nagugutom na. Yaka tayo, wala taghapon ba? Hari ka. So simple lang yung kain natin ngayon. Mga kuys, kain muna tayo. So tara. Kain muna tayo mga kuys. Ito yung ulam namin. Simple lang. Kundit na wala, kundit. A few inches later. Yo, what's up mga kuys? So, ayun, nakita na natin na wala ng tubig. Low tide na talaga. At dito na lang yung dinadaanan ng mga bangka or mayroon. So, it's time to kumuha tayo ng tuway. Kasi dito sa amin, ang tawag sa amin mga kuys, tuway. Pero ang tawag sa English yan ay clamshell. Yun. Kung anong klaseng shell yung makuha natin, kukunin natin yun. So, ayun na. So, mga kuys, so andito tayo ngayon sa kabila. Sorry, hindi namin na video yung pagtawid namin dito kasi mababasa yung cellphone. So, ayun, andito na kami. Nag-start na sila kumuha ng tuway or nag-start na sila kumuha ng tuway. So, ayun na mga kuys. Kumuha na rin tayo. Tara na! So, sa amin dito mga kuys, yung pagkuha ng yung tuway, yun, minsan ginaganyan namin. Pag may tumunog, yun na yun. Tuway na yun. Yun. Oh, wow! Yuhu! May ulam na tayo. Yun, pag may ganitong maliliit, hindi natin yan kunin kasi para pagbalik natin okay na yun, malaki na. So tatapon na natin sila mga kuys. A few moments later. What's up mga kuys? So ito yung nakuha namin, medyo marami-rami na. Yun, at yun, nasa sako pa niya. Okay, so nilininis na ni Kuys Vincent yung mga tuway. Clamshell. Pila yung tagtarong guys. Aral daw ng mabuti. Mahirap maging Hirap. Ikaw, anong samang ka mabangon? Kuys, nilinis na yung tuway or clamshell na nakuha nila. Mahirap eh. Na. Loh, bigat pa kasi pag may putik. yun. Grabe ka lalong. Super lalims. Mga kuys, so tatawid tayo dyan kaso hindi namin kaya. Yung si tata lang yung magdadala ng camera. Tatawid doon. Yun kung saan kami kanina nagstay. So what's up? So yun, ingat kayo. Yeah. Ingat kayo. Ingat tayo. Ito. Parang mahirap to mahirap to. Kasi alam mo na, maraming sisi dito.
Oh, so ito na. Katawid na tayo, oh. Kita nyo naman. Ayun pa sila, sa likod. Ayun, ayun. Tatawid yun, tatawid. Sige. Sige na. Ito na, ang isa. Patawid na dito, patawid na. Ay, sa ulatan lang ko. Ito na. Mabaw mo kay good. Oh, ito na. Ay, mamura day. Ako lang kwa. 2 hours later. Yo, what's up mga koy? So, andito na kami sa taas. Kanina hindi ako napag-vlog yung pagkukuha namin ng suso kasi sinisisid kasi namin. So wala akong GoPro or any kind na camera na pwede pang ilalim ng tubig. So yung nakuha namin ganito klase yung mga suso. Ayun. Ayun. Sorry, pasensya na sa kuko. Medyo madumi-dumi ng konti. Hindi lang konti, medyo madumi talaga. Ito mga koys. Half sack mga 25 kilo yung nakuha namin na suso. Yun, dito klase. Focus on time. Yun, ang tawag dito sa amin vanish shell. At ito yung dalawang 25 kilo na sako ay mayroon din kaming tuway or clamshell. Yun. Ayun. Yun yung nakuha namin ngayon. Ayun mga koys. So, yung nakuha natin kaninang tuway, yun, kinuha na ni Kuys Tata yung laman. So, magkilaw tayo ngayon mga koys. Pasensyahin nyo na yung mga paa namin. So, kasi hindi naman to simento yung dinadaanan natin dito. Yun. Nandito yung mga tuway. Wow, what a moves. Kilaw na tayo mga boys. Yun. So andito na kami ngayon. So nakauwi na kami. Galing sa doon. So nanguha kami ng tuway or clamshell. Yun, at suso. Yung tinatawag namin dito, vinishell. So ayun, nakauwi na kami. Nandun na yung mga kuha namin. Nandun na rin sila. Yun, so may kahoy. Nagre-relax. So, maraming salamat nga pala sa patuloy na sumusuporta. Maraming salamat sa mga solid na sumusuporta sa atin, sa aking humble channel. At yun, mag-shoutout muna ako. Shoutout kay Jake Paler. Yo, what's up guys? Shoutout sa dyan. Ludayna Lopez, Laksamana, shoutout po. Paura Love, Elesom. Yun, shoutout po sa iyo. Paura Love. RJ the Barber. Yun, at sa mga OFW, yun, shoutout po sa inyo dyan. Ingat lang po kayo palagi. At shoutout po sa ating lahat. Ingat lang po. Yun, at kung bago ka lang dito sa aking channel, at huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aking humble nga channel at i-click yung notification bell. Yun, maraming salamat po. God bless.